Dies irae, dies illa, solvet seculum in favilla. Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan naming lahat ito. Noong bagong lipat pa lang ang mga talento kasama namin. Taong 2004, Southern Yemen, Parañaque City. Mas naunang nangyari ang insidenteng ito bago yung kwento kong hagdanan. Ito kasi yung una naming bahay doon sa loob ng compound. Dito muna kami tumira bago kami lumipat doon sa pangalawa naming bahay. Mas malaki kasi yung bahay na yon kumpara dito sa una naming nilipatan. At itong una naming nilipatan ay punong-puno ng kababalaghan. Patapos na ang 2004 nito nung lumipat kami sa bahay. Kami din ang kauna-unahang residente doon. Medyo tago kasi yung lugar kaya bibihira ang mga nakakakita. Kaya naman namin nakita yung lugar na yon dahil may kaibigan ng tatay at nanay ko na ahente ng bahay. At yon ay si Kuya Charlie. Noong unang araw ng lipat namin sa bahay, gandang-ganda kami dito at laking-laki. Kasi yung bahay na yon, sa ground floor andun na lahat. Meron pang mini garden. Tapos sa mini garden, doon nakapwesto yung grotto. Meron ding second floor. Sa second floor kami ng pamilya ko at sa third floor ang mga talento. Kailangan kasi namin talaga ng malaking bahay kasi nga kasama namin ang mga talento. Unang araw ng lipatan namin doon, siguro mga bandang October 20-something yon. Habang nagkakanya-kanya kami ng buhat ng mga gamit, ayon sa nanay ko, meron daw siyang nakitang babaeng nakatalikod. At nakatitig daw yun sa grotto. Pangmoderno daw ang kasuotan nito. Naka-t-shirt, pantalon, normal na buhok. Kaya ang ginawa niya hindi na lang niya pinansin. Kasi akala niya talento din namin yon. Nung nasa kusina na ang nanay ko at sinasalansan yung mga kaldero, pag-angat daw ng ulo niya doon sa bintana kung saan nakikita mo yung grotto, bigla na lang daw nawala yung babae. Hindi naman daw niya nakitang lumabas o umakyat kasi maririnig daw niya yon. Kaya ang ginawa niya, tinanong niya mga talento namin kung sino ang sumilip doon sa may grotto. Ang sabi nila, wala naman daw. At lahat sila ay nasa itaas. Nagtataka yung nanay ko kasi alam niya sa sarili niyang may nakita siya. Pero hinayaan na lang niya yon at patuloy na nag-ayos ng mga gamit namin. Noong tapos na ang lahat at nasa pwesto na ang mga gamit namin, ayon sa isa kong tito na tumulong sa aming magbuhat, meron daw siyang nakitang isang batang babae na nakatayo sa itaas ng grotto. Nanlilisik daw ang mga mata nitong nakatitig sa kanya. Namumutla ang balat nito at puro daw sugat ang katawan. Inalis niya daw ang tingin niya sa grotto. At pagtingin niya ulit, wala na yung bata. Medyo kinabahan yung tito ko sa nakita niyang yon. Sa mother side ko yung tito, kaya wala siyang alam pagdating sa mga buhay na salita. Tsaka ayaw din niyang matuto nun. Habang nasa sala kami at nagkukwentuhan, narinig naming tumili si Ate Pinky na nasa itaas. Napakalakas ng pagtili niya. Parang mababaliw siya sa kung ano ang nakita niya. Nagmamadaling umakyat ang nanay ko para silipin kung ano ang nangyari. Tinanong niya si Ate Pinky kung ano ang nangyari dito. Habang nanginginig pa sa takot si Ate Pinky, ayon sa kanya, nakakita daw siya ng isang napakalaking daga at tumakbo daw yon sa paanan niya. Kaya naman siya tumili ng napakalakas. Akala niyo kung anong nakita niya, no? Hindi. Daga lang yun. Agad ding nahuli at napatay ng tatay ko at tito ko yung daga. Tandaan nyo,
unang araw pa lang namin to dito, meron na agad 2 nagparamdam. Lumipas lang ang mga araw, linggo. Normal naman talaga ang lahat. Wala talagang gaanong paranormal na nangyayari. Hanggang isang araw, October 31 yun sa pagkakaalam ko, tanghaling tapat. Doon sa grotto na yon, merong malalaking janitor fish. Kaya ang ginagawa namin ni James, binabato-bato namin yon. Kasi natutuwa kami kapag nakikita namin silang lumalangoy ng mabilis. Paulit-ulit naming binabato yun. Hanggang sa inawat kami ni Ate Gemma. Si Ate Gemma laking kapisto kaya maraming alam. Ang sabi pa niya baka makatama daw kami nang hindi namin nakikita. Namiloso po pa ako noon at ang sabi ko sa kanya kasalanan nila yun. Hindi sila umilag Sabay tawa kami ng malakas ni James. Hinayaan na lang kami ni Ate Gemma sa ginagawa namin. Patuloy kami sa pagbato ni James nun. Hanggang sa parang naramdaman namin ni James na biglang gumalaw yung estatwa ng birhen na nakaharap sa grotto. Parang umusog to pakanan. Nung narinig namin yun ni James, nilapitan namin ito at tiningnan kung meron bang nagtulak. Pero pagsilip namin sa likod ng estatwa, semento lang ito at walang kakasyang kahit na ano. Pagtapos nun, sinabi namin sa tatay ko na gumalaw yung estatwa. Tiningnan naman ito ng tatay ko agad-agad. At ayon sa kanya, baka daw meron kaming nabulabog dahil sa ginagawa namin. Kaya ang payo niya, tirikan na lang namin ang kandila at mag-sorry kami. Ginawa namin yun ni James. Pero huli na ang lahat. Nung nakauwi na ang nanay ko at si Ella galing sa palengke, pagbukas pa lang ng pinto ng nanay ko, naihagis niya ang dala-dala niyang pasalubong. Gulat na gulat ito at parang takot na takot. Nilapitan namin siya ni James at tinanong, "Oh, ma, bakit? Nadulas ka ba?" Yumuko lang ito at agad-agad na pumunta sa CR. Blankong-blanko kaming magkakapatid dahil hindi namin alam kung bakit siya nagkaganon. Sinabi namin agad yun sa tatay ko. At nung paglabas niya ng CR, tinanong namin ng nanay ko kung bakit. At ayon sa kanya, nung pagpasok daw niya ng pinto ng bahay namin, pagtingin niya sa grotto, yung estatwa daw doon ng birhen, nakataas ang 2 kamay. At para daw siyang lulusubin. At hindi lang yun ang nakita niya. Doon sa mismong grotto, meron daw nakaupong matandang babae. May hawak daw na kandila at paulit-ulit daw na itinutusok yung kandila sa mata nito. At meron pa daw siyang nakitang mga taong itim. Nanlilisik ang mga mata nito habang nakatitig sa kanya. Hindi na daw niya kaya yung presensyang pinapakita ng mga elemento. Kaya ang ginawa niya ay yumuko siya papunta ng CR. At doon siya nagdasal ng paulit-ulit at humingi ng tawad sa mga yon. Tandaan niyo hindi alam ng nanay ko kung anong kalokohan ang ginawa namin noon ni James. Wala din siyang kaide-ideya na nagtirik kami ng kandila doon. At yung paghingi niya ng tawad, parang binigyan siya ng senyales ng mga elemento na merong kaming ginawang katarantaduhan. Sa mga hindi nakakaalam o mga bago kong listeners, ang nanay ko ay isang medium at bukas din ang kanyang third eye. Pareho sila ng kapatid kong babae na si Ella. Noong naikwento ng nanay ko yung mga nakita niya, pagsilip namin sa grotto, yung kandilang tinirik namin ni James, nahulog na sa tubig. Napakalabong hanginin nun dahil matabang kandila yon at matibay ang pagkakalagay namin ni James. At wala ring makakatabing nun dahil 2 lang kami ni James na nasa baba. Pagtapos nun, naging maayos na ang lahat. Nagtirik ulit kami ng kandila, nag-alay ng dasal, at nakakain kaming lahat ng maayos. Pero akala naming lahat
tapos na. Nung tulugan na, si James at Ella nandoon sa kwarto ng tatay ko at nanay ko. Yung nanay ko naman at mga talento nasa club na silang lahat. So, walang katao-tao nun sa third floor. Ako naman nasa kabilang kwarto nun. Kasama ko si Clifford at isang pinsan kong babae. Habang nagkukwentuhan kami, nakakarinig kami ng mga nagtatakbuhan sa taas. Sabi ko, Ford, di ba wala na yung mga talent? Bakit ang ingay sa taas? Sabi naman ni Clifford. Oo nga eh. Alam ko, pumasok na sila eh. Silipin ko ha. Ang sabi niya, sisilipin niya. Noong paakyat na siya sa taas, narinig ko na may tumatakbo pababa. Si Clifford pala. At ang sabi niya ay, Takte, may 2 batang naglalaro doon. Ang lalaki ng tenga. ang sabi ko, ha? Malalaki tenga? Naku, baka tiyanak yun. Paalisin mo. Pabiru-biru ko pang sinabi yan kay Clifford. Hanggang sa sinamahan ko siya sa itaas. At pagbukas namin sa kwarto ng talento, nakalak yun. Sabi ko, oh, paano mo nabuksan to? Nakalak naman eh. At ang sabi niya, Hindi, kanina bukas yan. Hindi yan nakalak. paulit-ulit namin binuksan yung kwarto ng mga talento. Pero ayaw talaga. Kaya nagpasya kaming bumaba na lang ulit. Pero pagpatay na pagpatay ni Clifford nung ilaw sa third floor, bigla kaming nakarinig ng maliliit na boses na tawa ng tawa. Kaya ang ginawa namin ni Clifford, tumakbo kami ng sabay pabalik sa kwarto namin. At ang sabi ko eh, hala, totoo nga, Gagi. Ano, gisingin ko kaya si Papa? Hindi sumang-ayon yung pinsan kong babae at si Clifford sa gusto kong mangyari. Kaya ang ginawa namin, pinapakinggan na lang namin silang maglaro sa itaas. Hanggang sa tumungtong ang 12:00 ng gabi. Saktong-saktong November 1 yon. Araw ng mga patay. Biglang nawala yung mga nagtatakbuhan sa itaas nun. At ilang minuto lang, meron kaming naririnig na bumababa ng dahan-dahan sa hagdanan. At hindi ito ordinaryong pagbaba. Meron kaming naririnig na nakasuot ng ball and chain. Alam niyo yung ball and chain? Yun yung mga sinusuot noon sa mga preso para hindi sila makatakas. Rinig na rinig namin ang bawat pagbaba nito sa hagdanan. Akala lang namin bababa. Pero hindi. Palakas ng palakas ang tunog nito at papalapit ng papalapit sa kwarto namin. Nung nasa tapat na ito ng pintuan namin, bigla itong tumigil. At meron kaming naririnig na paghinga sa labas ng pintuan na parang ganito yung tunog. Hindi eksakto pero parang ganun eh. Sa sobrang takot ko, hindi ako nagdalawang isip. Nag-orasyon ako sa mga kamay ko at binato ko ito ng tigalpo. Pagbatong pagbato ko, narinig namin na parang tumakbo ito pabalik sa itaas. Kaya ang nangyari, binuksan ni Clifford yung pintuan. At pagbukas na pagbukas niya, doon sa dulo ng hallway sa pintuan ng kwarto ng tatay ko, merong babaeng nakatayo. Itim na itim ang lahat ng kasuotan. May hawak na kandila at nakaturo sa kwarto namin. Sinara agad ni Clifford yung pintuan at ang sabi niya ay, Huwag na nating buksan. Marami pa yan sila. Dito na lang tayo, hintayin na lang natin silang makauwi. Kaya ang nangyari, kahit marami kaming naririnig sa paligid namin, hinintay na lang namin silang makauwi. Nung gabing yun, hindi ko talaga makakalimutan yon. Doon ako unang nakarinig na parang merong tinotorture sa itaas. Yung sigaw ng babae na sobrang nakakabingi.
Napakasakit nun sa tenga. Parang pinapahirapan siya ng todo. Si Clifford at yung pinsan ko naman, puro tawanan daw ang mga naririnig nila. Yung parang tuwang-tuwa sila sa kung ano ang nangyayari sa paligid nila. Yung ganun daw. Non-stop yun. Hanggang pagtungtong ng 3 a.m., bigla na lang nawala yung lahat. Parang walang nangyari. Kaya ang ginawa namin, nagpasya kaming matulog na lang. Kinaumagahan, kinuwento ko sa tatay ko at nanay ko yung naranasan namin doon. Ayon sa tatay ko, nung gabi ding yun ay umiiyak si Ella at nakaturo sa pintuan namin. Tinatanong niya kung bakit. Hindi daw sumasagot tapos tuloy pa rin daw sa pag-iyak. Kaya ang ginawa ng tatay ko, nilagyan niya ng puder si Ella at kumalma naman daw. At dahang-dahang tumahan. Yung nanay ko naman at mga talento namin, pag uwi daw nila sa bahay, parang ang gulo-gulo daw sa pwesto ng groto. Parang ang dami daw tao. Tapos parang nagbabatuhan ng kung ano-ano. Nung buksan daw nila yung ilaw, wala naman daw tao ni isa. Kaya pinabayaan na lang ng nanay ko na bukas yung ilaw doon. Mula nang mangyari ang mga yon, ayon sa tatay ko, malakas daw ang presensya doon ng mga nakatira. Hindi daw isa, hindi dalawa, kundi 3 iba't ibang elemento at kanya-kanyang teritoryo ang nandoon sa bahay na yon. Kaya ilang linggo lang, lumipat kami doon sa unang bahay. At yung bahay na yun yung bahay kung saan naganap yung kwento kong hagdanan. Kumbaga, parang flashback to kung bakit kami lumipat doon. At ayon sa may-ari ng lupa, yung loteng tinatayuan ng mga bahay na yon ay dating tapunan ng mga sinasalvage. Kung meron kayong mga kamag-anak na matagal ng taxi driver o mga kamag-anak na dito na lumaki sa Parañaque, alam nila kung ano dati ang Parañaque. Yung mga panahong 90s, 80s, 90s, mga ganyan. Ang Parañaque ay isang lugar na puro lang matataas na talahiban ang nakapaligid. At napakaraming history ng lugar na ito. Meron akong video dito at itsura ng sinasabi kong compound. Kailan lang kinunan to? Nasa dulo ng video, ipapakita ko sa inyo kung saan kami nakatira dati at kung ano ang inyong makikita. Kayo na ang bahalang humusga. At nasa sa inyo yan kung tititigan nyo ito ng maigi. Yang unang bahay na nasa harapan ninyo, diyan naganap yung kwentong hagdanan. Yung doon naman sa kaliwa, sa bandang kanan niyan may isa pang bahay. At yung bahay na yon, yun yung bahay kung saan nakapwesto yung groto. Nakikita nyo? Hanggang 3rd floor ang bahay na yan. Napakalaki at punong-puno ng misteryo. Kayo na ang bahalang humusga kung ano ang inyong makikita. Yun lang.